tabi siya. So pag uwi ko, may time pa, ililisin ko yung truck. Putik talaga, kamote. Kaya pag uwi ko, ililisin ko. Let's go! Yan ako nilinis to eh. Kalimutan akong kuha ng video. So, okay na yan. Yan ako pang nilinis yan. Sabi na lang bali ginagawa ko ngayon. Okay. Power na lang. Oops, nakita akong dumi. Saan yan? Ito. Okay, so tapos na rin yung linis ko. Kahit paano, wala na yung mga putik kasi yan eh. Ayan, medyo luminis na siya. Pagod kayo linisin, laki eh. Good. Pagod linisin. Kaya uwian time na. Okay. Tapos na. Uwian time na. Tapos ako linis. Hindi ko na nakita ko paano kung lilinis kasi kumadali ako. Wala akong paglagay na itong cellphone. Yung last lang, shower lang halos ang nakita nyo. Pero nilinis ko yan. Wala na yung putik. So, pagod. Alas 5 na eh. Uwian na. Peace.